Palanit, palanit. Oh, palanit. Malanitan man dagiti buksiten. Permi. Ala, sige, tira. Tingnan mo. Tukpulin mo lang. Supay ka. Ate, kasi mo kutsara katan ano ka? Bigyan mo na ng pagkain nila. Huwag mong dibdibin ng dabit natin. Babes yan. Babes. Uy, salang ngay sudah mati ano ko. Huwag yung dibdibin yung wala sa atin. Uy, kain ka na. Kanin. Yang kanin yan. Dito mo na prito akin na tiyang. Basta, ulan. Ito ay malamang muna. Ate, gamang kali, baka matukol. Hindi ko mo. Ang mga iran na ano, madama mo sa kulmot ah. Wala na rin. Wala na rin. Doon na kumain yan. Oh, si... Nakita mo ko dyan sa picture mo yun. Ha? Hindi, ama. Dadael. Ay, naka-live gayam na eh. Gumani na lang ito si Hero. Ano mo, friend? Hindi. Tinumba nyo kagabi ko, sinira nyo ah. Nakatatlong shot ako yung tumban ako. Mahina yung bilog. Mahina ang bilog. Sobrang pagod. Mahina ang bilog. Wala sa kondisyon? Hindi. Sobrang pagod. May kondisyon, pero kung sinusyon. Napagod. Napagod ang bilog. Kailan tayo? Bukas, wala na tayo, hindi tayo magkita-kita. Bakit hindi? Makikita pa rin tayo. Kasunod na mga taon naman, Brian. Pero bukas, ngayon, magbanat ngayon ng bilog. Alam ko yun, magbibilog ka. Hindi bilog yung bilat ba mo? 4x4. Kahit ano? Ay, Pagpapapako. huwag lang lason. Huwag lang lason. Nag-hi ka, Kal. Makita naman ng Marisa. Hi. Kahit anong alak. Kahit ako ganun, kahit anong alak. Basta sa kondisyon mo, pero ba't wala. Hindi mo lang kayo, pero hinanap ko rin ang batang natin. Malakas ang batang ko na kayo mo. Manang bilin. Kaya bakit? Baka naman din eh, matira. Kasi kaya mo ito yung video naman. Siya. Nakasangod to. Yun lang. Tayo na tayo, bilay. Sige lang. Eh, naku, baka Dito may ilo sa... Dito ang sabihin natin. Dakan?
Bago. Kampeng ka na sa mundo. Bigyan mo nga siya. Alang ay sublintog na sila taon. Karani dato yun. Awan ko ata. Magno. Yung buto naman yung dyan mo ya. Isang tanong na rin sa mag-ready dito. Marami yung night. Guys, yung motor da. Da. Nyawag natin eh. Hindi na. Lechong kawali. Motor yung mga. Karabi mo eh. Yung karani. Lechong karahay. Pumating mo. Bangon kapay sa kanto kay ayam. Abang tibing dito sa mga panunod ng kaspa. Siya kun ah. Uri dalam makintot yo. Bulang isang bench sila ng Pinagbigay ko ang tumigil niya. Pagkaray. Nga? Ito po ya? Makan tayo. Ito ata ah. Malanitan man tayo subsubod. Ito kata pagka. Ngalyo. Hindi pa dadak ko lima basta. Mananaw? Basta man gilat ang normal. Mo dami amang mga tayo? Mo dami amang mga tayo? Nangudi daw among ga. Nangudi-mudi sa pan. Shout out ka. Kaya mang bangka kang kag titil mo na malatang. Sabali pa na. Shout ka Ben. Nga, Ben? Nya ka uri lag muscle na rawan. Ting eh. Dahan-dahan lang ang pagsubong ka. Oh. Tagas kami niya ako. Bigyan mo sila niya. Hello. Gusto ba to? Kaya hindi pa mo Asawa matanong mo ito. Oh. wala na mag... Tabang niya ba pa? Wala na magsintak yan. Yan o. Wala na daw. Siyempre magsubaran din na mag-send yan. Lama, gantang mga... may kayo, pwede kami kayo, bisita mo sa nila yun, nabalaya. Eh, maantay na ta. Si Salsal na Sana ta. magkakasalapan ng gamit ni Iba. Papatayin ka na ako. Panakaluto natin yung kaldarita. Tubig. Malamig. See? Sige. Ano daw, binubuhay ba? Buwi daw siya? Wala na tubig yung sinupantay niya. Hindi na, gagawin niya.
Nagtitiktok ka? Ay, naka-video si Apple. Oh, ganda no? Bakit tignan mo? Ikaw rin ah. Ikaw rin. Oh, ang ganda niya oh. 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 Binidyo sabi ko eh. Oh. Nag-look me dati dahil ito eh.